Ngayon, ang ating lulutuin ay ginataang bilo-bilo. Ito ang ating mga sangkap. Ikakat muna natin silang bite size bago natin siya lulutuin. Nagpakulo na ako ng tubig. Ihuhulog na natin, ihuhulog ang ating glutinous rice. Mga kaibigan, pinakuluan ko muna pala yung aking tapioca kasi matagal po siya maluto, kaya kailangan lutuin po muna natin siya. Ito na siya, medyo luto na. Ihahalo ko mamaya dun sa ating ginata. Ito po yung ating glutinous rice bowl. So, hulog na po natin ang ating mga ibang sangkap. Nalagay po natin ang ating jackfruit, pampabango. Jackfruit syrup po ito. So, ilalagay po natin siya. Natin ibang sa kamote. Mamaya na po yung saging kasi po madali po siyang maluto. Pakuluin po muna natin ng lambot. Tsaka natin po yung ating saging. Okay, ngayon luto na ang ating kamote at saka yung bilo-bilo, yung rice, glutinous rice ball. Ihulog na natin yung ating saging. Tapos, lagyan na natin siya ng sugar. 1.5 cup of sugar. Kaya tikman natin kung sakto na siya sa tamis. Tapos, ilalagay na natin ang ating coconut cream. 2 cans of coconut cream. Mga kaibigan, kung bibili po tayo ng coconut cream,
po yung may nakasulat na coconut cream. Kasi po, pag coconut milk, malabnaw po siya. Ito po yung the best sa mga binatan. Ito po laging binibili ko. Marami po siyang mga brand. Pero, basta may coconut cream nakalagay. Hindi coconut milk. Magkaiba po sila. Mas masarap po ang coconut cream kaysa coconut milk. Haluin natin. Pakuluin muna natin siya. Tapos, tikman natin mamaya kung maluluto na yung ating saging. Mga kaibigan, tikman na natin kung sakto na ba siya sa tamis. Ayos lang. Hindi masyadong matamis. Tapos ngayon, para lumapot siya ng konti, nag-melt tayo ng konting glutinous powder. Ito yung 3 kutsarang glutinous powder. Hinahaluan ko po siya ng tubig. Tapos ilalagay po natin dito para medyo lumapot yung ating sabaw ng bilo-bilo. Ito na po siya. Ito po ang ating ginataang bilo-bilo. Lalagay po natin sa may saging. Yung kamote natin, 2 klase, isang purple at isang yellow. Tapos may glutinous rice bowl at saka isang cup na tapioca. Yung tapioca niluto muna natin kasi matagal yung maluto. Hindi kakayanin kung idiretso sa paglagay dito. Kaya niluto muna kanina bago ko siya ilalagay dito sa atin. Ito na po mga kaibigan. Ito na po ang ating ginataang bilo-bilo. Kainan na! Thank you guys for watching. Please subscribe to my YouTube channel and please hit the bell button para po notify kayo sa mga bago kong videos. Salamat po sa panonood. God bless!